So ayun guys, pagpasensyahan nyo na kung ngayon ko lang na-post tong video na to kasi kakatapos lang po ng exam natin itong week. At ayan, meron po tayong panibagong segment ulit, ang how to. Ngayon ay gagawin po natin how to make a sizzling sisig tofu. So, yung mga ingredients nasa description below kung gusto nyo man gawin, pwede naman. So, hope you guys enjoy this video and enjoy! So guys, kung hindi nyo man ako nakikita, dito po ako. Yay! Are you serious? So, tayo po ay magluluto na ng tofu. So, yan. Lalagyan na po natin ng vegetable oil. Yan po siya. Alright! Tapos, yung ingredients nito nasa description below. Kaya kung gusto nyo man lutuin, it's free. It's free lutuin pero kayo gagastos sa mga ingredients. What? Amazing. Ang goal po natin dito sa tofu na to, ipapa-golden brown po natin siya. Golden brown. Kapag golden brown na siya, lalagay ko rin mga ibang ingredients. Tapos, yun na. So, habang naghihintay po tayo sa tofu na maging golden brown, tayo po ay maghahalo. Yan, meron po tayo nito, mayonnaise, brown sugar, paminta, lemon, soy sauce, tapos oil. Ano? Teriyaki rice. Seasoning. So yeah, follow this step kung gusto nyo pang magluto ng tofu sizzling. Mauna ang mayo. Okay na po tayo. Ito yung seasoning, ito yung toyo. Yan. Ipagsasabay po natin siya. Oh, yan. Amazing. Half lemon. Kailangan natin ng half lemon. Pisilin natin siya dito. Yan. Yan. Amazing. Isusunod natin tong half tablespoon na sugar. Amazing. Tapos itong 1 teaspoon na paminta. Yan. Amazing. Tapos haluin natin siya hanggang maging brown na siya. Open topic lang po tayo. Itong how to, hindi na po itong panibagong segment eh. Meron na akong ginagawa dati pa sa main channel ko. Check it out in the description below. So, titikman po natin yung itong ginawa po natin. Kung makikita nyo man, kasama ko po yung kuya ko. Hindi pa tayo makita. Yan. Shoutout po sa kanya. Ronnie Cutie. Mas cute pa ako eh. So, yan. Titikman po natin. Masarap! Okay na po siya. Biro lang yun syempre. So, ayun po guys, nagiging golden brown na po siya. Ilalagay na po natin siya sa lalagyan. Kung naluto siya. Kung naluto ka. Tapos, may lalagay tayong ingredients na naman para sa sisig. Game! Let's go! 20 minutes later. So, yan po. Pinunod ko na po itong sibuyas. So, ayan po guys. After ko niluto yung tofu, pinunod ko po itong sibuyas kasi kailangan eh. Iuhulog na po natin itong green na sili. Perfect! Yan po guys, nalagay ko na po yung karne. Kung nag-aalala po kayo na hindi ko po nilagay dito sa screen yung ingredients, nasa description below lang po. Nandun yung full ingredients. So guys, lalagay na po natin itong sauce. Yeah, alright. Itong sauce na ginawa po natin kanina. Ang sarap po ng pagkatimpla kasi timplang masarap. Yeah. Amazing. Ihahalo na po natin siya. Parang normal na sisig lang oh. Gandang kainin. Tapos guys, lalagay po itong tofu. Itong ginawa po natin kanina. Yan. Amazing.
So guys, okay na po. Tayo na ay tapos sa sizzling tofu sisig. So ayun po siya. Fully montage, begin now. So, ayun po, nilipa ko na po itong sizzling tofu sisig dito po sa sizzling lake. Panoorin nyo lang ako kung paano ko gawin. So guys, tapos na po yung itong sizzling. Kailangan natin ng onion leaves para tapusin na po itong ano. Kaya, let's go! Alright! Fully montage. So guys, successful po tayo ngayon. Titikman po natin kung masarap ba o hindi. Ito po yung taste test. Taste test number 1. First time ko lang magluto ng sisig kaya blinog ko agad. First time ko lang magluto ng sisig kaya kakain na tayo. Sarap. Sobra. Grabe. Perfect. Yes. Yummy. Yummy. Rate Good job, it. kuya. Rate it. 1 to 10. 10. You serious? So guys, thank you for watching itong bagong segment po natin ng how to. If you like this video, please leave a big thumbs up. And if you're new to this channel, please subscribe. We are uploading once or twice a week. Kaya turn in, subscribe na kayo agad para gumawa pa ako ng panibagong ganito. Yeah, ito po ang successful na sizzling tofu sisig. Wala na akong masabi. Peace out everybody. Bye.